Dakilain ng kanyang alay Purihin siya ay nabitan At papurihan magpakailan pa Purihin siya ay nabitan At papurihan magpakailan pa sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairi. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid Nalubha akong nagkasala sa isip, sa, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Sa aking pagkukulang. Kaya sa isinasamo sa ko sa mahal na Birin Maria, sa lahat ng mga anghel ng at mga banal, at sa inyo mga, mga kapatid mga. na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating hmm. Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ipagkaloob mong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran. Sapagkat walang maliw at walang kahulilip ang kasiyahan, kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa tanang sanlibutan, sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo na muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng isang bukas na pinto sa langit. At muli kong narinig ang tinig niya na gaya ng isang trompeta na ang sabi, Umakyat ka rito at ipakikita ko sa iyo ang darating na mga pangyayari. Walang ano-ano'y kinasihan ako ng espiritu at nakita ko sa langit ang isang trono at ang nakaluklok doon. Ang mukha niya ay maningning na gaya ng mahal mahalagang batong haspe at kornalina. May isang bahagharing kakulay ng esmeralda sa palibot ng trono. Nakapaligid dito ang dalawamput-apat pang trono nakaluklok ang dalawampu't apat na matatanda. Puti ang kanilang kasuotan at may koronang ginto ang bawat isa. Mula sa trono'y gumuguhit ang kidlat, kasabay ng malalakas na ugong at nakatutulig na kulog. May pitong nagniningas na sulo sa harap ng trono. Ito ang pitong Espiritu ng Diyos. Sa harap ng trono, may tila dagat na salaming sinlinaw ng kristal. Nakapaligid sa trono, sa bawat panig nito, ang apat na nilalang na buhay na punong-puno ng mga mata sa harap at likod. Katulad ng leyon ang unang nilalang na buhay. Katulad naman ng baka ang pangalawa may mukhang katulad ng tao ang pangatlo, at katulad ng agilang lumilipad ang pang-apat. Tigaanim na pakpak ang apat na nilalang na buhay, at tadtad -tad ng mga mata ang bawat isa sa loob at labas. Walang tigil ang pag-awit nila araw-gabi. Banal, banal Banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos sa na nakaraan, sa kasalukuyan at siyang darating. At habang umaawit sila ng papuri, parangal at pasasalamat sa nakaluklok sa trono, ang nabubuhay magpakailanman, ang dalawamput-apat na matatanda na may nagpapatira pa sa harap ng trono at sinasamba ang nakaluklok doon, ang nabubuhay magpakailanman. Iniaalay nila ang kanilang korona sa harap ng trono at sinasabing, Aming Panginoon at Diyos, karapat dapat kang tumanggap ng papuri, paggalang at kapangyarihan, pagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay. At ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nilalang mo at pinanatili. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Banal ka, poong may kapal, Diyos na makapangyarihan. Banal ka, poong may kapal, Diyos na makapangyarihan. Sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit ang lakas na taglay. Siya ay purihin sa kanyang ginawa. Siya ay purihin sa pagkat dakila. Banal ka, puong may kapal, Diyos ng makapangyarihan. Purihin sa tugtog ng mga trompeta, awitan sa salyo ng alpa at lira. Sa tugtog ng tambol, pagsayaw, purihin, mga alpa't plauta, lahat ay tugtugin. Banal ka poong may kapal, Diyos na makapangyarihan. Ang Diyos ay purihin sa tugtog ng pompyang, sa lakas ng tugtog siya ay papurihan. Purihin ng poon ng mga nilalang. Banal ka poong may kapal, Diyos na makapangyarihan. Magsitayo na po ang lahat. Ande en dunia haleluya Ande en dunia haleluya Ande en dunia haleluya Kinirang tayo ni eh Cristo Upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Alleluia. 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 Alle Sumay niyo ang Panginoon at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus ang isang talinhaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ginawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem at ang akala ng mga tao ay itatatag na ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang mahal na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawing hari at magbalik pagkatapos na yon. Bago siya umalis, tinawag niya ang sampu sa kaniyang mga alipin. Binigyan niya ang mga ito ng tigi isang salaping ginto at sinabihan sila ipangalakal ninyo iyan hanggang sa pagbabalik ko. Poot na poot naman sa kaniya ang kaniyang mga kababayan. Kaya't pagkaalis niya, nagsugo siya ng mga kinatawan upang sabihin sa kinauukulan, ayaw naming maging hari ang taong ito. Ngunit ginawaring hari ang taong iyon. Umuwi siya pagkatapos at ipinatawag ang mga aliping binigyan niya ng salaping ginto upang malaman kung gaano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at ang sabi, Panginoon, ang salapinin niyong ginto ay nagtubo sa sampu. Magaling, sagot niya, mabuting alipin. Yamang naging matapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa sampung bayan. Lumapit ang ikalawa at ang sabi, Panginoon ang inyong salaping ginto ay nagtubo ng lima. At sinabi niya sa kaniya, Mamamahala ka sa limang bayan. Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, Panginoon, heto po ang inyong salaping ginto. Binalot ko sa paniyo at itinago. Natatakot po ako sa inyo sapagkat napakahigpit ninyo. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inihasik. Sinagot siya ng kaniyang Panginoon, masamang alipin. Sa salita ng sa salita na mong iyan, kita hahatulan. Alam mo palang ako'y mahigpit. Sinabi mo, kinukuha ko ang hindi sa akin at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit mo inilagay sa bangko ang aking salapi? Pagbabalik ko, sana'y may tinubo ang puhunang ito. At sinabi niya sa mga naroroon, Kunin ninyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa may sampu. Panginoon, siya po'y mayroon ng sampung salaping ginto wi kanila sinasabi ko sa inyo ang bawat may ay bibigyan pa ngunit ang wala kahit ang kakaunting nas sa kaniya ay kukunin pa tungkol naman sa mga kaaway kong aayaw na ako maghari sa kanila dalhin ninyo dito at patayin sa harapan ko pagkakasabi nito nagpaon na si Hesus patungong Jerusalem mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Kristo, po po ng lahat. Magandang umaga po sa lahat. Sa unang bahagi ng Ebanghelyo ating narinig, sinaysay ni Jesus ang isang talinhaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ano ba yung una niyang pangungusap? ito po yung kaniyang sinabi sa harapan ni Zaccheo na malapit nang maghari ang Diyos o dumating na ang paghahari ng Diyos dahil si Jesus, ang sentro ng kaniyang pangangaral ay ang kaharian ng Diyos sa kaniyang pagpasok sa Jerusalem inaakala ng kaniyang mga alagad at sumusunod sa kaniya na pagpasok ng Jerusalem itatatag ni Jesus ang kaniyang kaharian. Katulad ng ginawa ni Haring David noong mga nakalipas na panahon. Kaya itong mga alagat at mga sumusunod sa kaniya ay talagang handang-handang sumama sa kaniya sa pagpasok sa Jerusalem. Dahil alam natin sa kasaysayan ng paglalakbay ni Jesus kasama ang mga alagad nagtatalo-talo pa ang mga alagad kung sino ang uupo sa kanan at uupo sa kaliwa dahil gusto nila na makasama sa kahariang itatatag ni Jesus sa Jerusalem. At iyon ay hindi nila alam. Ang akala nila ang kahariang itatatag ni Jesus ay ang pisikal, ang politikal, ang sosyal na kaharian. Hindi nila alam na ang nais ni Jesus ay ang bagong kaharian sa langit. Kaya siya ay gumamit ng isang talinhaga upang ipakita sa kanila na ano ba ang inaasahan ng Diyos sa mga aliping sumusunod sa kanya. Let us do the math muna para maintindihan natin. Ang isang pilak o isang ginto ay nagkakahalaga ng 60 shekels. Ang 60 shekels ay nagkakahalaga na ang bawat isang shekel ay nagkakahalaga ng 6, ng 1 denari. Ibig sabihin ng 1 denari, yun yung sweldo na dapat matanggap ng isang nagtatrabaho noong panahon na iyon. So 60. Tapos, binigyan ka ng denari. So, 6,000 na denari, i-divide mo into 365. Ibig sabihin, yung isang denari o isang pilak na ibinigay sa iyo ay katumbas ng labing anim na taon na sweldo ng isang alipin. So kung ikaw ay mayroon ng sweldo ng labing anim na taon, Napakalaki nito. Pwede ka nang humiga. Pwede ka nang hindi magtrabaho. Para ka nang isang milyonaryo noong panahon na yon. Pero sa talinhaga, mayroong klasing mga taong binigyan niya ng pilak o ginto. Ang dalawa ay kanilang pinagyaman at bumalik sa kanila ang sinabi ng naging hari. Dahil mapagkakatiwalaan ka sa maliit na bagay, bibigyan kita ng sampung bayan, bibigyan kita ng limang bayan, at yung isa na tamad at natatakot, walang nagawa at wala rin nakuha sa pagbabalik ng bagong hari. Ang talinhaga ay tungkol sa buhay at kasaysayan ni Jesus. Bilang hari, kaniya ring titingnan ang kaniyang iniwanan sa atin sa kaniyang pagbabalik. Nasaan tayo doon sa tatlong klasing tao, plus isa pang klasing tao na ayaw sa kaniya at umaaway sa kaniya. Dito natin makikita sa Ebanghelyo na nagbibigay pala ang Diyos ng sobra sa kailangan ng tao. Eh bakit kinukulang ang tao? Dahil hindi alam ng tao ang priority niya sa kaniyang buhay. Kasi ang tao hindi na satisfy sa isa. Ang gusto niya kapag may isa na, gusto pang manguha ng isa pa. Anong tawag sa ganong tao? Swapang. Totoo, maraming tao ang swapang. Pag nagkaroon ng pagkakataon, kahit na yung hindi ka niya, so swapangin pa niya. Kaya totoo na laging may mga tao rin hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos dahil ayaw nilang makinig sa salita ni Kristo. Ano ba yung mga kaswapangan ng tao? Alam ninyo, palagi ko tong nababasa na maraming Pilipino ang mayroong ugaling alipin. Ano po yung ugaling alipin? Yung pag nagkaroon ng pagkakataong maging malaya, gagamitin nila iyon upang sakupin ang iba. Sample po ha, sa buffet, kakain kayo sa isang restaurant o naimbitahan kayo sa isang kasal, eh ang handaan ay buffet. Ibig sabihin po ng buffet, open yun, pero ang binabayaran o nagimbita ay per plato, per plate, di po ba? Ibig sabihin kapag imbitado ka, special ka, kabilang ka doon sa plate. Eh ang Pinoy kahit hindi invited, nagpapakita. Inimbitahan na nga, nagsama pa ng lima. Yun yung ano, yun yung saan pumapasok yung ugaling alipin. Per plate. Nakita ninyo sa buffet, kapag kumain ng Pinoy, parang bundok lahat ng may pwesto, lahat ng may space doon sa plato, lalagyan ng napakaraming pagkain. Bakit? Eh ano na to eh? Pagkakataon ko na. Pero hindi mo iniisip yung iba na kaya ito ay buffet dahil bilang ang bisita at ang pagkain ay sakto lang sa bisita. Maraming pagkakataon ang mga Pinoy parang hindi natututo sa karanasan. Meron po akong napuntahang isang bayan na may tradisyon ang mga tao doon na mag-alay ng tinapay o mga biskwit tuwing fiesta nung isang lugar. Naaalala ko nung ako'y bata pa, hiyang-hiya kami na pumila. Kasi alam namin, basbas -bas yung tinapay o yung biskwit. Nahihiya kami kami pa yung itinutulak ng aming mga magulang na pumila ka doon kasi yun ay alay. Alay iyon sa mahal na Cruz, Santa Cruz. No? Hanggang ngayon, ginagawa pa yung mga panata na iyon pero iba na nasa sasakyan pa lang yung mag-aalay pinag-aagawan na ng mga tao yung tinapay o galing alipin po ang tawag doon yung nakapila ayaw nang naghihintay gusto pa laging nasa udahan kahit na sinabing pumila po sa ayuda hindi. Kailangan nasa unahan. Hindi pwede. Mapapagod tayo. Kahapon, dumaan ako sa isang tulay. May isang lalaki, mas malaki pa yung katawan sa akin. Bit-bit-bitit yung anak at namamalimos. Panggatas lang po. Panggatas. Nahihiya akong dumaan ang laki ng katawan, pwedeng magbanat. Napakalaki ng katawan, may mga tatu pa. Sayang ang tatu. Ipangpapalimus mo lang pala yung tatu. Ugaling alipin. Ayaw, mahirapan, gusto'y ng lalamang. Bawal ang tamad at matatakotin sa kaharian ng Diyos. Bakit bawal lang tamad sa unang pagbasa narinig natin dalawamput na oras na nagpupuri ang dalawamput na lipi kasama ang mga anghel 24-7 na nagdarasal ng banal, banal, banal. 24-7 sa ating buhay. 24-7 bawal ang tamad. Dahil ang tamad hindi binibigyan ng biyaya. Hindi pwedeng umaasa ka lang. Kailangan mong gumalaw, kailangan mong kumilos upang ang biyayang ibinigay sa iyo ng Diyos ay papalitan niya ng mas marami pa sapagkat ang hindi marunong gumamit ng kayamanang ibinigay ng Diyos ay hindi rin niya pararamihin sa huli. Bagkus, kanya pa rin itong kukunin kung anumang meron ka. Totoo iyan, ang tamad lalong naghihirap. Kaya kahit anong gawin mo, kung ayaw mong gumalaw, kung ayaw mong gamitin ang talentong ibinigay ng Diyos sa iyo, hindi mo mararamdaman ang pagbibiyaya ng Diyos. Napakaraming karanasan. Pagkakataon na maibalik natin sa Diyos, ang pilak o gintong kaniyang ibinigay habang tayo'y humihinga at gumagalaw ibalik natin sa Diyos ang ibinigay niyang biyaya upang lalo pang pagyamanin sa mga susunod na panahon sapagkat kung tayo'y masipag masipag magdasal masipag sumampalataya, masipag makinig sa Diyos, masipag sumunod sa Kaniya, ibabalik ng Diyos ang lahat ng ating sakripisyo upang tayo'y makasama rin na umaawit sa langit ng banal, banal, banal ang Panginoong Diyos. Simulan natin ngayong araw Igalaw natin ang ating mga katawan. Baka napapabayaan na ninyong inyong bahay na ibinigay ng Diyos sa inyo. Baka wala nang naglilinis ng na mga aparador, naglilinis sa mga ilalim ng mga kabinet, nahuhugasan yung mga kalderong pitong araw ng nakatambak o mga platong nanigas na yung mga kanin dahil sa katamaran ng mga taong nasa pamamahay. Gumalaw tayo para ang Espiritu ng Diyos ay gagalaw din sa atin at ang paggalaw na iyon ay nangangahulugang buhay ka at ibinabalik mo sa Diyos ang Espiritong ibinigay na iya sa iyo ngayon. Kapag masipag ka, ang biyaya ay darating kahit wala ka ng ginagawa. Mag-ingat po kayo ngayong araw. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, Natitipon bilang mga anak ng Diyos Ama na tagapagbigay ng lahat ng kabutihan, may pagpipitagan tayong manalangin sa Kanya. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ang simbahan, nawa hindi matakot sa mga pagsubok, kaugnay ng mga pagbabago, at magamit niya sa matuwid na pamamaraan ang mga biyayang ipinagkaloob sa Kanya. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ang lahat ng tao naway makibahagi sa kayamanan ng lupa, ng may katarungan, pagkakaisa at kapayapaan. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Tayo naway magkaroon ng malalim na pagpapahalaga sa simpleng buhay upang lubos nating madama ang patuloy na pagdaloy ng pag-ibig ng Diyos sa ating mga maliliit na gawang kabutihan. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ang mga doktor, mga NARS at yaong mga nasa propasyon ng pag-aalaga naway gamitin ang kanilang mga biyaya sa paghahatid ng pag-ibig at habag ng Diyos sa mga dukha na may sakit at mga nasa bilangguan. manalang tayo. Ama ng kabutihan, basbasan bas mo kami. Ang mga pinagpalang yumao, naway makasama sa walang hanggang kaligayahan ng Panginoon. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming manatiling tapat sa maliliit na bagay ng buhay upang mapagkatiwalaan mo kami sa mga higit na dakilang bagay kapag pumasok na kami sa iyong kaharian. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. alay sa iyo. ang Mag, Mas, mas tayo na po ang lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika, ipagkalob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikhamot pinangasiwa sa sansinukob sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kaniyang pagtalikod, sa iyong pagginiw, iyong ipinahintulot, na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kay isa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong spirito, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Sanay Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit sa ka, sa sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na no, way laging sumairi yung lahat. At sumairi. Pagbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito sa Yesus ang haring siyang magbabalik. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng di minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o ng liminister. Sumunod po tayo. available pa rin po ang ating mga in envelope. Sa mga nagnanais, Maari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na, na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, huwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa iyong mga lugar. Tanging sa Kisun Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazaren. Magsitayo na po ang lahat. Madalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang aminawang pag-ibig ay lalong madagdagan nang ginawa namin sa pag-alala sa anak mong mahal na nag-utos si Pagdiwang ang huling hapunan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na Yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin. Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silaya ng iyong ilaw na walang hanggan. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pumayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Sa Padre Jesus na sareno sinasamba

sa kasalanan ang krus mo na matayad ay sagisag mo ang kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Inaranal Amin Nuestro Padre Jesus Nazareno, nuvolvati nami. Nuestro Padre Jesus Nazareno, in carnal panna. nuestro Padre Jesús Nazareno, que no hay a ti, no